Yan. Laela, computer shop. Apartment. First door sa kaliwa ko. Yan. Meron din dito. Second door. Meron din magkabila. At yung aking bahay. My humble abode. Orchids ni Mama. Yan. Tapos, second floor. Yan. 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 Ayan, nakabukas. Bahay ko. Ayan. Drum set. Nakatakip. Ito ng bahay ko, no? Boy pato. Boy pato. Ayan. Your Majesty, upuan. Ayan. Ayan. Yung racks ni Mama. Ayan. Kanyang mga halagang gamit sa ibang bansa. So, DVD. Nanggal ang takip. Kasi umiinit eh. TV. Tapos yung component. Tapos yung seat na diba? Pwede lang kita. Tapos electric fan. At rep. Ito ako. Hello. Yan yung aking shadow, my dear friend. Tapos, yan yung visual window at balik tayo sa pinto. Hop na yun. Nakalagay. Unauthorized person, keep out. Barilin, you get shot. Yan. Okay. Yan. Yung mirror on the wall. Hindi ni Mama. Ito nga pala, kitchen.